Hi everyone! Nagpapasalamat pala ako sa mga sumuporta sa last video ko, sa mga nag-subscribe, nag-like, at nanood ng video ko, kaya sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, huwag nyo kalimutang mag-subscribe, at itap yung notification bell, para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat! Sa last video ko, tinuro ko sa inyo kung paano gumawa ng logo using Android phone. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng logo using laptop or desktop. Halika! Sundan mo na screen recording ko.